sa mga naghahanap dyan ng mga motorcycle na big bike pero pasok sa budget ninyo, ayan na, nasa harapan nyo na ang CF Moto 300 SR. Hindi siya expressway legal kasi 300cc lang siya. Pero okay lang kung gusto niyo talaga at hilig nyo pag-rides. Magandang motorcycle na to para sa inyo. Hello guys, hulaan nyo kung nasan ako ngayong araw na to guys. So napadaan lang ako rito. Pero pinayagan na rin ako ng mga staff dito na gumawa ng vlog. So nakikita nyo ba yung mga nasa likod ko? Yes, tama kayo. Mga big bikes yan. Big bikes yan dito sa Motostrada, dito sa Caloocan. Yan yung mga CF Moto. Yan makikita nyo isa-isa. So gusto nyo malaman kung magkano yung mga presyo nyan? Panoorin nyo lang ang video na to. Bibilang mo na ba ako? Bibilang mo na ba ako? Ba't nandito ka?
Itong 300 SR nila guys is dalawang kulay lang, isang black tsaka isang blue. Kung decals ang pag-uusapan, mas maganda yung blue na yon. Ayan. Wala naman silang difference pagdating sa specification. Ang nakita ko lang na difference nila kanina itong gauge panel. Nakikita niyo yung gauge panel na itong black, ganyan ang itsura niya. Para siyang cellphone, di ba? Or para siyang Game Boy. Pero itong isa, ayan. So ganyan naman na kanyang gauge panel. Pero pagdating sa decals kasi, mas attractive ang decals nito compared dito sa black. Or siguro yung mga black lovers dyan, mas ma-appreciate nyo ang gantong design kumpara naman dito. And guys, so nagustuhan nyo ba yung trip natin dito sa CF Moto? Nagustuhan nyo rin ba yung mga motorcycles na ipinakita ko sa inyo? So kung may napili kayo, punta lang kayo dito sa Caloocan, dito sa 10th Avenue. Search nyo lang tong Motostrada Caloocan through Waze or Google Maps mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo ang ating video ngayong araw na to.